Okay, naiintindihan natin that Charlo moved up to weight classes. Alam natin 'yon. Dalawang classes, dalawang divisions ang inakit niya, 'di ba? Sa laban na ito. At alam naman natin na underdog siya, 'di ba? To be yes. fair. Heavy underdog even sa odds. Pero attorney, it did not, you know, it was not nearly as competitive that we thought it could have been, no? Attorney, um initial thoughts mo sa naging laban kanina? Well, gaya na sinabi mo, JM, ano, no question, paborito po si Canelo Alvarez sa labang ito. In fact, sa ating pre-fight analysis, sinabi nga po natin na magwawagi ay yung Canelo Alvarez. Totoo, Pero we were totally disappointed dito sa naging performance ni Charlo. Uh, he calls himself Iron Man. Pero alam nyo, yung kanyang performance, eh, Iron Man, pang junk shop po yung kanyang performance. Napakapangit. <laughs> ano? Napakapangit. Sabi ko nga, Parang he was there for the payday, itong si uh, Charlo. Uh, alam natin, sinabi nga po natin ano, magdadagdag siya ng two weight classes. Sinabi natin he will be sluggish because of the extra weight. Sinabi natin bobombahin ni Canelo Alvarez ang bodega nitong si Charlo at yan po ang nangyari, yung kanyang pressure. Sinabi natin bibigay itong si Charlo. Pero alam mo, lumalabas, alam mo yung John Ryder na sinasabi nila hindi kilala, hindi naman undisputed champion. <laughs> He gave Canelo a tougher fight. Dito po nakita natin mga kaibigan, hindi po joke yung ikay umakyat ng dalawang weight classes. At kailangan din pong intindihin ng mga boxing fans ang ibig sabihin ng size advantage. Hindi porke kaya matangkad itong si Charlo, ay iisipin nyo na siya ang bigger boxer. Hindi po. Again, timbang po ang ating sinusukat dito. Hindi yung taas. Yes, piniliwanag natin 'yan. At nakita niyo po dito, gamay-gamay gamay, ni Canelo Alvarez ang 168 pounds. Wala eh, talagang uh, wala tayong nakita mismo yung trainer ni Charles, si Derek James nagsasabi sa kanya, you're losing this fight. You have to do something, boy. Pero wala. He was there to survive. Ah, he was there to survive. Uh, in fact, very a lopsided yung decision. One judge eh isang round lang ibinigay. Yung ibang judge, dalawang rounds lamang ibinigay. So mm -hmm. talagang napaka-lopsided, napaka-disappointing ng performance ni Charlo. It takes two to tango in boxing. And only Alvarez came into the ring to tango. Yung isa ay wala, parang tanga. Sapagkat, ha, layo na layo eh. Ano? Boxing ng boxing, he was there to survive. He was there to survive. Kitang-kita po sa naging performance ni Charlo. It was really a big, big disappointment. Mm -hmm. Alam mo Tony, kung big disappointment sa atin, mga nanood sa bahay, bumili ng pay-per-view, eh mo na lang kung anong sakit at sama ng loob <laughs> ang naramdaman oh. ng mga pumuntan sa Las Vegas oh. para mapanood ang laban na ito. Yes. Alam mo, Tony? Alam mo sabi na Jema, undisputed versus undisputed. Ang nakita natin, undisputed is sparring session. Ayan, pati programa ni even... JM na plug. <laughs> kasi attorney look. Um, sabi natin Jermel Charlo has the size. Alam natin yes. he has boxing skills. Alam natin meron siyang speed, 'di ba? Pinuri pa nga natin siya and I think most of yes. most of the fans will agree naman sa atin na heading into this fight, he's the far more skilled Charlo. 'di ba? Kasi dalawa yan yes. eh, kamba si Jermel, tsaka si Jermal. mas magaling si Jermel. Ang problema, attorney, he could have had the skills, ba? he has the speed, he has the height, But, parang he doesn't have the will and the, doesn't have the heart the to try to win. Kasi, alam, attorney, ako, I really stopped scoring the fight parang after oh. round 6, round 7. Tapos talagang parang ano bibilikin ko kay Jermel? parang round 5 dahil nakatama siya lepo kay, eh parang alam mo yung pasang awa na lang. bigyan na lang yeah. natin ng round 2 na ganoon na lang. 'Di ba? Is that what you feel? Kasi ako talaga sinabi ko, he's not even trying and yes. It the way it looked to me, nabanggit mo rin naman kanila, eh, he just came. Yeah. He just came to collect the payday. Eh, alam natin, Mega Payday naman talaga always if it's going to be Canelo Alvarez. Do you think that was the case? He just didn't have the heart, didn't have the will and did not even try to win this fight at all? Yes. Alam mo, dito pati nakita natin, JM, mano, yung kalidad. Itong si Charlo, okay, naging undisputed siya, pero sa totoo lang, yung kanya mga pinagkatalong boksingero, sinabi nga po natin sa ating pre-fight analysis, yung kalidad ng oposisyon ay napakalayo Kumpara dito kay Canelo Alvarez sa mga nakalaban ni Canelo Alvarez all the way up to 175 mm -hmm. eh itong si Charlo nakita natin he paid too much respect dito kay uh, Alvarez kitang-kitang intimidated siya Palibasa, ito talaga ang kanyang kauna-unahan na big fight experience uh, it, dito pa lang siya talaga na test eh dito pa lang siya nalagay sa spotlight and he melted ano under the glare of the spotlight he melted faster than butter exposed in the Sahara Desert. Ganon, natunaw, nalusaw itong si Charlo. Wala kasi experience eh. Sinabi nga hmm. po natin, experience is still the best teacher. At yan ang pinakita ni Canelo Alvarez. Yes, there are reports going into the fight that he was sleeping. May mga hmm. loose whispers na na medyo hindi na siya the same fighter. Pero sinabi natin sa ating pre-fight analysis, kahit 80 kahit 70% lang yung maipakita ni Canelo Alvarez that will be enough to mm -hmm. beat Charlo sapagkat mm -hmm. yung Charlo po is invading foreign territory at 168 pounds wala siyang ka experience dito madali maghamon ano madali maghamon after the rider fight hinamon niya si Alvarez sinasabi nang there is no way this guy is beating me but he forgot you have to fight two divisions up ah talagang he was intimidated first time niya na, na magkaroon ng na isang big fight experience he melted ah mm -hmm. hindi siya sanay eh yung alvarez sanay so, yeah, ganito dito uh, kasi uh, mga big time na laban alam niya he delivers he can walk the talk eh ito puro talk no walk ano so yan po ang naging pagkakaiba dito he paid too much respect dito kay canelo alvarez wala. Nakakita mm -hmm. mo yung inexperience niya sa na salat kahit pa naging undisputed champion siya at 154. ah mm -hmm. uh, Tony, batiin ko lang ng quick shoutout ang mga nanonood sa atin ngayon Ay, salamat dito po. si Tommy si Miguel Franco Castillo si Raymond Espinosa si Mugi Bruce Solomon Madrid of course, thank you so much for tuning in si Vista Brian, si Winter TV yan, si Jupao Gasol, ayan, pinag-uusapan nila. Hindi pa rin daw sila sanay sa aking uh, new hairstyle. Po. Hmm. Ako rin, naninibago eh. <laughs> sa tagal lang na natin magkasama eh. Oh. Oh. Alam Pero, niyo, babalik na si... rin namin yan. Next time, ako nung magpapaskinhead talaga. <laughs> <laughs> ako po si JM Tolentino at ito naman si... <laughs> Baka singiling ka <laughs> ng viewers, at... torneo ah. Baka singiling ka. Li li lilituhin namin kayo. Oh, lilituhin namin kayo. <laughs> <laughs> At ang ganda ng no, sinabi ni ano ni Bobby Ong Sweco dito no. Sabi niya uh -huh. every new round is a repetition of the previous round. And, and I think alam mo attorney bago tayo mag-usap ngayong gabi, iniisip ko nga ano kaya gano'ng pag-uusapan namin ni attorney eh. <laughs> 'Di ba? Halos wala kang makita. It was so lopsided, so one-sided. And if you are going to wrap this fight in one sentence, sinabi na ni Bobby eh the diba? Sinabi uh -oh. niya ni Pablo ko it's just the repetition. Yes. I mean it was just totally one-sided and yes. ako sabi ko nga <laughs> I I can't kind of feel bad for those who purchase tickets para okay. sa laban na ito no. Sinabi rin natin dito attorney uh before the fight, bukod dun sa sinasabi natin na 70 80% Canelo yung size. Ako, specifically, sinabi ko si Jermel Charlo ay makakatikim ng mga suntok na hindi pa niya natikman sa buong buhay niya. Makakaramdam siya. Alam mo, Tony, nung pinapanood ko yung <laughs> labang kanina, naalala ko bigla si Stephen Fulton nung nilabanan si Naoya Inoue. Yes. The guy was just fighting so scared. He was so scared. Stephen Fulton and Jermel Charlo. ba? Diba? And, you know, he was barely throwing punches kasi knowing Canelo, si Canelo yeah. magaling magpasingit eh. Ang, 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 ang nakakatakot oh. pa kay Canelo, hindi lang siya basta kapag kumakounter siya, guys, pansinin niyo yeah. yung Canelo, hindi lang siya basta kumakounter sa ulo eh. Kumakounter oh. yan sa katawan. Yes. So, ano diba? Yes. So, ganun na lang yung takot. Ganun na <laughs> lang yung takot ng Jermel Charlo. And ako, Atone, anyway, share ko lang. Of course, I'm not in the level of these fighters. Pero as okay. a pra practitioner, naka-experience yeah. ako nung ano eh. Ganun klaseng boxer eh nasusuntok ako, di ba? Hindi pa ako nakakapag-reset. Ang dami ko nang naramdan, nakadalawa, tatlo na katawan. Ang sakit ha? Ang sakit. Oh, eh siguro, oh, anyway, my point is, the only point is, siguro gano'n na lang din yung takot ng Charlo eh. ba diba? honestly, ah. Canelo has to be the biggest puncher he's fought is in his yeah. career. And again, umaakit po siya ng ano, dalawang weight class. Pero ito ang tanong dito, attorney. Sinabi natin paulit-ulit babalikan natin yung pre-fight analysis natin. That Canelo arguably has one of the best chins in boxing, 'di ba? Yes, never yes. been na ano, to knocked out, never been yes. stopped. Kailan mo siya nakitang nasaktan yung oh. ka, yung kapatid ni Koto na oh. si ano pangalan nito I I even forgot the name of this guy. Tinamaan siya ng lepok noon nasa sa medyo nagwobble siya. Other than that, you won't see him, you know, yeah. get hurt. Kinain niya 'yung mga overhand ni Golovkin ni Daniel Jacobs yes. 'di ba? Ayo eh, parang hindi na puwing eh. Oh. Eto ang tanong dito, attorney. Kung ikaw si Charles, ano gagawin mo? You know you don't have the power. You know you're you know that the guy in front of you has a granite chin. 'Di ba? You don't have the power. You're moving two weight classes up. Oh, can you even get this done? Attorney, paano nga ba? How? alam mo unang-una dapat may, nandun yung puso niya uh, kasi ang problema nito pag tunog pa lang nung first round yung puso ni Carlo bumagsak na sa seat of his pants wala na eh ano walang passion eh wala siyang ano eh wala siyang will eh nakita mo talagang uh, he was not there he was sleepwalking in that ring ah uh, he, could, he was jabbing a little, maganda ang kanyang uh, suntok, in jab, pero far and in between, 80, 18%, 18% uh, ang kanyang accuracy rate, napakababa po niya, napaka-anemic niyan. Ano, nakita mo, he was not picking up the volume of his opens. Eh syempre, boxing yun eh, kailangan sumuntok ka. You have to do something, para yung John Ryder, kahit pa paano, basag na yung muka, basag na yung ulog, pero bumibira pa din eh. Oo, ano? Eh, hindi Wala Malaban. Wala, wala eh. eh. Oo, oh, so doon pa lang sa unang opensa, wala na siya. Eh, pinaka-importante sa boxing eh. Ang nangyari dito kay Charlo, wala na. Suntok layo, suntok layo. Ano, alam natin, meron siyang uh, boxing movement. Pero where's the offense? Nasa anong opensiba? Nagpalaki siya ng katawan, ah, pero yung kanyang mga suntok, yung kanyang offense, naiwan niya sa kusina. Ano, he left it there. Uh, no offense, you're not gonna beat Alvarez by just moving side to side. Wala, pitipat punches. Ano? Wala. Wala tayo nakita. Wala, wala nakita. A few left hooks. Konti. Tama ka. Round, round number five. Pero other than that, wala eh. So ako, ano kanya dapat ginawa? Pick up his offense number one. Mm -hmm. Pick up your offense. Hindi ka mananalo kay Alvarez na pag-boxing-boxing boxing lang. Pero mm -hmm. I thought, first round pa lang, Alvarez took away his heart. Ano? And when he went down in round seven, kita mo na agad, wala na. Ang up plano lang niya mag-survive. Uh -huh. ano 'yan ang hirap kapag wala ka talagang experience. Wala ka talagang big fight. Ano, when lahat ng nakalaban mo, pinad lang yung record mo, padded lang yung record mo. Ano, wala ka naman talaga nakakalabang matino, katul katulad di katulad dong Alvarez. Ano, kita mo agad, takot eh. Takot. Uh -huh. Talagang intimidated siya. Uh, intimidated siya. He was not there to win. He uh -huh. was just just there to last 12 rounds with Canelo. Uh -huh. Para lang masabi niya, uh -huh. I went 12 rounds. With Canelo, the great Canelo Alvarez, but mm -hmm. he was never there to win. know. Mm -hmm. Voila. He had the uh the fighting heart, he had the killer instinct of a nun in that fight. <laughs> but he offered the killer instinct of Mahatma Gandhi in that fight. And correct me, Gandhi may have landed more punches than him had Gandhi yeah. been given the chance to fight <laughs> Canelo, I mean Canelo. Ano, ganun po ka disappointing. ah, mabuti pa ang madre, may killer instinct ito wala. ah, mabuti pa si Mahatma Gandhi siguro may konti pang killer instinct na pinakita kumpara dito eh, kay Charlo. That's how disappointed we are, JM, sa kanya. And ang uh, masakit dito, ah, uh, masakit dito. Sabi ko nga, eh kung yung, yung John Ryder hindi kilala eh. Stood to to, ikaw undisputed. Pagpasok mo doon sa ring, undisputed champion ka, yun ang pinagmamalaki mo. Mas matangkad ka kay Canelo Alvarez. Eh, ang problema, pagdating sa passion, fighting heart, ay wala. He was, ano, wala. That, uh, ang taas niya, but he was really, he had the heart of a Lilliputian. Sabi <laughs> ko, ha, wala, wala po talaga. Uh, yan po ang problema ni Charlo. He did not want it that bad. You know, remember? Yeah. Ay, yung sinasabi ni uh, Angelo Dundee kay Sugar Ray Leonard, doon natatalo na si Leonard kay Tommy Hearns. Hearns, first Fight. You gotta want it bad. You gotta want it. You're losing. You, you gotta want it bad. Sabi ni Leonard ganun. Talagang uh, hahabulin ko yan. Ano? Hahabul at hahabulin ha ko yan. Yun ang dapat. Ano? Yun ang dapat. Wala eh. Wala eh. Hindi natin nakita yung kay Charlo. Talagang mm -hmm. uh, defensive mode. Ah, uh, first round pa lang. Yun ang kanyang template eh. Ah, uh, sabi mm -hmm. nga ni Bobby, yun, may template siya. And his template was just to survive. Mm-hmm. But yun ko lang din ng quick shoutout pa Tony, ng mga iba mananon. Si Brian Belen, si uh, Jason Ayahay Longo, si Lim's Door, si Lowell Laxon, si uh, Michael Palencia uh, watching the From La Union. Thank you so much guys for Ay, tuning salamat in. Po. Alam mo, Tony, after what's been said right now, may isa akong boksingero na naalala na, you know what, this guy has been hindi nga, hindi nga to fan favorite or anything, pero ngayon, it, after the things that you have said, the things that we have said, na-appreciate ko siya. Do you guys remember Paulie Malinaji? Diba? Kasi uh -huh. this guy never, you know, he has he a can job. Punch. He can't punch. He can't punch himself out of a wet paper bag. oh uh -huh. Diba? But this guy will at least try to win. He will throw yes. punches. Yes. Diba? He will box his way to a decision victory. Oh. Uh -huh. And ako kasi, attorney. okay, alam mo na, okay, I mean, it will be ridiculous for Jermel Charlo to think na I can knock this guy out. Come on, I mean, there's no way, 'di ba? Eh kahit siguro sarili niyang uh, mga kamag-anak at best friend niya hindi niya hindi naman sasabihin sa kanya na, "Oh, pare, kaya mo knock outin si si Canelo." Kaya lang talaga doon ako kinulangan eh, yung determination, yung will to win. Kasi if you are determined to win, 'di ba? Kung talagang gusto mong manalo sa laban ito, You know that you are not knocking this guy out. You know you're not going to hurt the guy, but at least you will throw punches to score. Yes. He wasn't even throwing punches kasi Tony, mm -hmm. So how do you even make a case? Correct. Diba? He Correct. was just He was just on his shell all night long, 'di ba? Mabato oh. ng konti so kay, kulang na lang pagkatapos sumuntok eh kulang na lang tumalon na palabas ng ring. Kasi alam niya <laughs> <laughs> alam 'yun, eh, yun eh, ba? Diba? Diba? Alam niya oh, ming, oh, kung ba? baga, tinanong ka, ng, tinanong ka ng teacher mo sa eskwelahan, sa recitation, hindi ka man lang nag-effort na sagutin yung tanong ng iyong guro. Instead, ang sinabi mo agad, may I go out? Yun <laughs> eh. <laughs> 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 hindi ka man lang nag-effort. Sumagot yung ka ng mali. Ay, hindi man lang siya nag-effort. Hindi ka man lang sumubok. Eh, ikaw na may undisputed champion. Ah, napakaganda ng iyong kartada. Ah, nasaan yun? Ah, hindi ka man lamang sumubok. Ano, oh, yes. Iyan ang mahirap pag masyadong uh, sobra ang hype. Uh, nauna ang hype, ano, nauna ang hype. Eh mabuti pa 'yung mga European boxers na nakalaban ni Canelo Alvarez. They really stood up and fought itong hmm. si uh, Canelo Alvarez kahit na of course, they got knocked out pero lumaban sila. Lumaban sila. Ang briton na si John Ryder I thought put up a very gallant yeah. effort despite uh, losing, you know, busted the no. uh, nose and all. Pilit niyang tumatayo. eh ito wala eh wal well, takot na takot eh sabi ko paano ba ito ah, paano ka mananalo niyan hindi man lang uh, sumubok hindi man lang siya nagtry na susubukan oh, ko nga ito. baka naman ano wala eh. intimidated na agad siya dito kay Canelo Alvarez